Nakita nyo na ba ang asong ito na sikat ngayon sa Facebook? Yan ang asong si Fluffy na alaga ni Miss Pauline Fabian. Kwento niya sa kanyang post, iniwan niya sa isang pet grooming center upang magpa-groom si Fluffy. Kwento pa niya, nagsabi siya sa grooming center na palabasin na lang si Fluffy pagkatapos gupitan. Dahil marunong naman itong umuwi mag-isa, at tatahol na lang sa labas ng bahay si Fluffy kapag nakauwi na. Matapos nga na pauwiin si Fluffy galing sa grooming center, makaraan ng ilang minuto ay nakauwi na nga si Fluffy mag-isa. Independent dog nga naman, nakakatuwa. Marami nga mga netizens ang natuwa at nagpakita ng paghanga sa asong si Fluffy. Ikaw, ano masasabi mo kay Fluffy? Comment down below.